makikita niyo yung mga available na courses namin. We have 2 years in IT, computer programming. We also have 2 years free computer engineering. Yung tawag bang computer hardware servicing. Yan din yung computer technician dati. We also have yung tinatawag nating practical nursing or healthcare services that is 2 years in IT. We also have electronic commerce. Ano po ba yung electronic commerce? Sila yung mga gumagawa ng website. Sino na si Facebook dito? Sino may Facebook? Ayan, so majority ninyo may mga Facebook account. So guys, like Facebook, Google, yun yung mga tinatawag natin website. Yung mga e-commerce students, sila yung gumagawa ng website. Because they are promoting or advertising their business online. Yun yung magiging trabaho ng mga e-commerce graduates. Okay, we also have 2 years SRS. Tinatawag siya na hotel and restaurant services. Ano to ba? We also have, ayan, bookkeeping. Ano ba yung bookkeeping niya? Sabi ng mga ibang school, 30 lang yung tagatawag ng libro. Okay? So, pag sinabi natin bookkeeping, yung magiging trabaho niya ay bookkeeper. Siya yung pag-account ng mga in and out na cash sa isang establishment or sa isang company. Okay, kung may cashier, mayroong bookkeeper. Tandem silang dalawa. Okay, so we also have 4-year degree courses na yung BSIT, Comsci, para sa yung business administration. Nakikita niyo naman yung mga iba't ibang majors dyan available. And we also have 4 years or bulat ako, lumakas yung namin. We also have 4 years e-commerce or electronic commerce. Okay, so guys, yung gusto kong i-invite sa inyo is sana makapag-visit kayo sa school namin para makita niyo yung mga benefits na nakasulat yan. Okay, so one by one itong discuss. Pero gusto rin namin na ma-improve niyo by yourself pag nagpunta kayo sa school namin. Kasi sa AAL is we are provider of quality education. Okay? So kung ano yung standard ng mga big school sa Manila, yung mga katatagal ng school. So ibang schools kasi majority sa mga estudyante nila, gusto nila mag-aaral sa CUT sa Manila. Okay, why CUT? Tinanong ko sila, why CUT? Kasi previous lang sila na, medyo nakagala. Guys, sa AAL, we are offering the same standard. Kung ano yung mga subjects nila doon, under the same process, yan lang din yung binigay namin sa inyo once mag-aaral kayo sa AAL College. More than that, we are using industry-based and lateralized curricula. Siguro nakunawanan na yung lateralized curricula o curriculum. Or hindi pa. Okay? Pag sinabi natin lateralized curricula, pwedeng kumuha muna kayo ng 2 years. Then right after your graduation, kung nakakisipan nyo mag-aral or mag-asawa na, pwede, diba? Then for how many years, pag-isipan nyo mo, dapat pala kumuha ka ng 4-year degree course. Then itutuloy nyo yung 2 years sa 4-year course. So lahat ng mga subjects na nakuha nyo under 2-year course, hindi nyo na uulitin pag nag-DL year. That's what we call lateralized. Kasi pwede ituloy. Pero hindi lang yun. Hindi lang lateralized curriculum mayroon sa AAL College. Meron kaming industry-based. Kung ano yung hinahanap ngayon ng mga companies para mas madali kayo makahanap ng trabaho, yun yung binibigay namin mga training, mga seminars. Okay? So majority ba sa Urban National High School, ano yung gusto niyong tuning course? Criminology, IT, Simana, SOS, mga portrait din ba kayo? Okay, guys, bigyan ko lang kayo ng isang example, kasi sinasabi ko yung industry-based training namin, sa mga gusto lumuha ng SRF, very flexible yung course namin yan. Okay? Kasi pag grabe nyo ng SRF, pwede rin kayo mag-siman. Paano po yun? First year yung mga students namin, they are Philippine travel, and under the Philippine travel, mayroon silang Boracay tour. Okay? Napakalitan ba? Pagdating nila ng second year, mayroon silang TOLA. Ano po yung TOLA? Survival of Life at Sea. Hindi lang kayo tuturuan yung mga pero bibigyan din kayo ng certificate para pwede kayo mag-siman. Okay? Kung may mga kakilala kayong siman, kailangan yung TOLA para pwede or eligible na yung sumakay sa barko. So after nila magkaroon ng certificate ng TOLA, mayroon silang cruise ship training. Other than super pwede nagkakaroon sila ng cruise ship training in Cebu or Davao for 4 days or 5 days. Then after yung training nila, after ng graduation, kahit 2 years lang sila, pwede na silang sumakay sa barko. May mga estudyante kami gumagawa ng SRM, so nandun na sila ngayon sa super ferry, yung iba naman
sila ay hindi man na international. Okay, hindi lang dito sa Pilipinas, but umiikot sila sa buong mundo. Okay, so napakaganda. Hindi lang siyempre sa FM, sa lahat ng mga courses namin, maganda yung mga trainings and seminars namin. Okay, kung maganda yung curriculum sa AA College, maganda yung quality ng education, siyempre, gusto rin namin na maging comfortable kayo sa aming mga classrooms. Okay? Ayaw ko to say na sa lahat ng mga campuses or schools, alam niyo ng city, ay sila ng all air-conditioned classrooms. Okay? So, walang view yan. Okay, sinasabi na naman sa inyo, sir, baka decoration lang, sira naman, hindi naman gumagana. Okay, sa lahat ng mga air-conditioning unit namin gumagana, at syempre, yan, liban na malamig, malinis, maayos, guys, nakikita niyo rin yung sunod yan. Maliban sa all air-conditioned classrooms, we have completely learning environment. Okay, pag sinabi natin sa environment, involved yan yung teachers, at syempre yung mga estudyante. Okay? So yung mga teachers natin doon, walang mga low grader, okay? Walang mga terror. Experience ba yun? Eh, hindi yan sila magsabi niya. Ano? Okay. Lahat ng walang horror doon. Okay? So lahat ng mga teachers natin, magaganda, mga guwapo, kagaya ni Sir Alex. Okay? Lahat sila mag-umalit. They are very approachable, yes. They are very professional in their own field of expertise. Lahat ng mga teachers namin under ng mga 4-year degree courses, they have their master's degree and some of them have their doctorate. Kaya yung mga 2-year degree courses or diploma courses namin, lahat ng mga teachers namin dyan have their national certificate. Kaya masasabi ko talaga na very professional sila, walang boring, mag-enjoy kayo, kapang kayo ay nasa AA College. Kaya yan yung promise natin, mawili na kayo makaka-avail pa kayo ng quality education. Sa akin naman, siguro per session dito nasa 50 plus. Okay. Sa section Diamond ba yung section 1? Okay, ilan kayo sa section 1? Ay, 48. Sa section 2? 48 lang. Section 3? 39. Section 4? Ha? Hindi ako sila mga klasa. Sa section 5? 44, salah, section 6. Ay, wala na. 5 sections lang. There's 6 sections. Okay. So, guys, yan. So, maliban na sa maganda yung gano'n magagaling yung mga teachers, very limited lang yung per section namin or per block. Okay, per section namin doon, nasa 25 to 30 lang. Bakit? Para matutukan lahat ng estudyante. Kasi hands-on or hands-on based kami. Okay, especially sa mga IT, mas konti yung theory o yung mga lecture, marami yung hands-on. Okay, pag programming kayo, mas marami kayo time ng program, mga website, mga SR. Okay, so napakaganda. Okay, nandiyan din, nakikita niyo ba? We are provider of scholarships. So nabanggit kayo ng school director that we are giving free scholarships. Free, sabi ko, kasi wala na examination, wala na audition, wala na babayaran. Yung requirement na natin para magkaroon kayo ng scholarship is graduate in 2012. Okay, lahat ba kayo nag-graduate na? Yes! Yes! Ako yung photo, yes! Nag-graduate na ako. Okay? And guys, once na naging scholar namin kayo, automatic 100% discounted ang inyong tuition fee. Miscellaneous fee na lang ang babayaran nyo. Okay? So, ganun kagaling mag-apply ng scholarship. So, once naman, nung naging scholar na namin kayo, all we need to do is maintain a general average of 75% para mamilitin nyo yung scholarship discount for the whole 2 years or for the whole 4 years ng pag-aaral sa AA College. Ganun lang kagaling. Yun yung cut-off rate namin, 75%. Hindi na namin kayo mahihirapan. But don't be satisfied pag nagkaroon na kayo ng 75%. Okay, baka magpamanjing-manjing tayo, ha? Okay, guys, in-encourage namin lahat ng mga students na magkakaroon sila ng at least 85% average. Why 85, sir? Para maging lister kayo. Kung mas mataas ka doon, mas maganda kasi may additional discount pang ibibigay. Okay? So, napakalanda. Guys, nakikita niyo yung pinakababa sa lahat ng mga may bullets na items dyan. AA College has the most affordable tuition fee ever.
Okay? Sinasabi namin effort. Kasi simula na nag-start ang AA College sa amin, since 2004, kami na may pinakamura. Even though may mga government universities, kung i-compare nyo ang aming miscellaneous fee, mas mura pa rin kami. As low as 3,990 pesos every semester. May mga schools na bang nag-offer ng ganyang kababang miscellaneous fee, wala na tuition fee. Eh, di ba wala pa? Tanging AA na. So, hindi lang kayo makakasave sa aming tuition fee, pero may isa pang maganda sa AA College. Okay? Sino dito yung sigurado mag-aaral sa college? Pwede mo kita yung kamay. O yan, karamihan. Siguro may mga ilan na hindi pa sure na. Okay guys, kung hindi nyo sure kung pag-aaral yung kayo ng parents, may solution ng AA College. Ano yan? Kasi sa akin, 3 days a week lang yung pasok. Dito, 3 days a week lang yung pasok. Bakit yan? Bakit? And the rest, Monday, Wednesday, Friday, or PCS, yes. Tuesday, Thursday, and Saturday. At ito pa yung maganda, kayo yung mamimili ng inyong schedule. Siguro na yun, diba? Paano ko nangyari yan? Yung kuya ko, 5 days, 6 days na yung pasok eh. Minsan, pag-linggo, pumapasok na rin siya. Nag-days talaga. Okay, guys, hindi pa kasi sa AA College. Sa ibang school, they offer boarding schedule. Kung ibig sabihin ng boarding schedule, maraming vacant time. For example, may pasok sila ng Monday, 3 hours lang. Pagdating ng Tuesday, afternoon classes na. Sa morning, wala. Wednesday, pang-umaga lang sila. Saturday, isang subject na lang, 3 hours or 2 hours. Okay? So, napakarami yung mga nasasayang na hours. Sa AA College, 3 days a week na. Kasi, for example, MWF kayo, ang second class sa 8 o'clock. Mag-end ng 12 para sa inyong lunch break. Mag-resume ng 1 o'clock, mag-end ng 5 o'clock. Okay? So, Wednesday, ganun ulit. Friday, ganun ulit. So, minaksimate namin yung time ninyo para hindi masayang yung inyong pamasahe, yung inyong allowance, at the same time yung effort nyo na magbiyahe. Okay? So, malaki yung mas-save ninyo once nag-aaral kayo sa AA College. But, kahit ganun ka mura, kahit ganun ka affordable,